Ito po yung lumang pana natin mga kadudens. Bago po ang video sa aking paggawa ng Fusion Speargun ay shoutout muna sa aking mga malugod na nagsasubscribe at maraming salamat sa panonood ng video. I praise your name. Yung gagamitin nating pang roller mga kadudens ay yun, sa isang gulong ng sirang bag. Yan, ito yun, oh. Hard na plastic to mga kadudens. Yan, oh. Yan. Wait lang po natin, mga 4 hours po siya titigas yung epoxy at saka po natin lagyan ng butas ulit. Kadudens, gamit lang po ang finishing na pupulot natin sa dagat para hindi masayang. Ito, tutunawin natin at para maging moody dito. Ayan, no? Habang magsasaing, painitin na natin itong ating rad. 16 mm na rad. Kapag yun yung mga pala para dito, kasi hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ang ginawa ko kanina itong pulley. Ayan, no? Yan ang ginawa ko mga kadudens para may ano lang daan ng braid na gagamitin natin. Yan yung ginawa ko kanina bago ko ginagos ng ganito. Yung ganito mga kadudens. Yan o. Paano ko ito ginawa? Ito pa rin mga kadudens. Habang nagsasaing, yan o. Initin mo yung kadudens. Iikutin mo lang. Po natin para hindi mabali. Ganyan po yung gagawin natin. So, ganito po yung gagawin natin. Init. Ito lang po yung kailangan natin.
Alright mga kadudens, nakabuo na po tayo ng gulong o pulley mula sa gulong ng sirang bag. At nabuo rin tayo ng mga washers, plastic na washers, at saka yung PVC na napupulot ko lang sa ilalim ng dagat. Alright, atin nang ikakabit ito sa ating lumang pana.
Alright, mga kaibigan, ito na po siya, yung finished product ng ating Speargun.